po natin, yung mga top leaders. And right now, I believe ito po yung lahat po ng chapter head po natin. Explain ko po kung bakit kayo din po yung pinakauna po namin minute na tuturuan at iti-train. Ngayon pong gabi, ang posture po natin ay training po ito. Ang posture po natin, lahat po kasi tayo, as we learn members portal, paano po natin ito gagamitin. Tayo din po ay can teach others. So that's why parang tayo po ay we are training the trainers. Yan. Kasi hindi po dahil sa 4 lang po kami sa Luzon, pero ito po dapat ang bawat CFC leaders kasi tayo po yung magli-lead sa area at pastoral tool po ito natin ng mga CFC leaders. Okay po? So ang objective po natin, ito po. Wait lang po. Kaya ba sa pamikin mo, King? Pinakauna po ngayong gabi, alamin po natin at our goal is to appreciate the importance at usefulness ng members portal. Okay? Hindi lang po hanggang sa alamin po natin, but tingnan po natin kung ano pa yung spirit behind bakit po natin ito mayroon po tayong tool na ganito and ma-appreciate po natin. And second to that is to learn the functions and features of the portal. So mamaya po magkakaroon po tayo ng breakout rooms. We will facilitate and entertain po mga questions kung nahihirapan po kayo para po ay matutunan po natin talaga ang paano po gamitin ang inyo pong mga account. Okay? And pangatlo po, of course, ang goal po natin na hindi lang po ngayong gabi, hindi lang po natin malaman, ma-appreciate ngayong gabi, pero magamit po natin ito, hindi lang po ngayon at sa buong mission po on the next days to come, matulungan po kayo ng tool na ito sa inyo pong pagsiserve as chapter heads, as household heads ng inyo pong mga lower members, household members. And so, ang ating pong, while we are preparing for these materials po, dear titos and titas, dito po kami nadala sa verse na ito. That is coming from John 10:11-18. And allow me to highlight po ito pong naka-yellow na line. Yung sinabi po ni Jesus, I am the good shepherd, and I know mine, and mine know me. Just as the Father knows me, and I know the Father, and I will lay down my life for the sheep. And you know what? Ang isa pong nakakaano nito, bakit kaya sinabi ni Jesus na I know mine? Bakit importante po na i-remind po tayo na importante na dahil po ang calling natin, tayo po ay binagyan po at inatasan ng Diyos mag-alaga po ng kanyang ng kanyang flock, everyone, yung mga binigay po sa atin ng mga members. And it's very important for Jesus na nakilala niya ang bawat isa. And I think that is also the same for us. Tayo po na tinawag ng Diyos na mayroon pong inalagaan, importante na kilala po natin sila. Bakit po? Because by knowing our members, that's the time na malalaman po natin kung anong pangangailangan po nila. Ano po yung mga need nila, how we pastor them, how we assist them in their growth spiritually. Amen? And ito pong tool po natin ngayon, itong members portal na pag-usapan ngayong gabi, parang ganun. It's like that. We can learn more of our members. Everything po, data, nandito po, information, kamusta po sila, makikita po natin sa members portal, every records. Why? Kasi yung mga numbers or datas na nakikita po natin doon, hindi lang po yung numero, but this speaks about the situation of our members. And that is why po, it is very important for Jesus that as we shepherd, as we lead or serve the Lord through our community, very important na kilala po natin sila so that we could learn how to assist them and guide them, everyone in the spiritual growth. Amen? And so,
to start po ngayong gabi Tito Santitas, para lang po ma-clear po sa ating mind or hindi po tayo malito kasi ang mga term po ngayon medyo technical yung iba po. So allow me to explain to you anong mayroon po dito po sa sa ating pong system na ito. Okay? Lang po. Yan. Dadalawa po ang ano po natin. Ang ating pong system is tinatawag po na OGD. Yan. OGD system. Then dalawang part po 'yun. Ang unang part is members portal account and OGD account. Itong dalawa po, magkaiba po ito sila. Magkaiba, pero magkakonektado po itong dalawa. Okay? Yung members portal account, which is ito po yung ating pag-uusapan ngayong gabi, ito po ay for all CFC members. Okay? Mapa-member ka pa lang or household head, unit head, leader ka na, chapter head, cluster head, tayo pong lahat sa CFC dapat po may members portal account. Okay? Then ito pong OGD account, iba naman po ito. Itong OGD account, dalawang part naman po ito kasi mayroon pong tinatawag na encoders account at saka guest account. Okay, ang mayroon pong OGD account ay yung ating mga chapter heads, which is kayo po 'yon. So, kayo po as chapter heads, bibigyan po kayo ng encoders account access. So, wag muna natin isipin po ngayon 'yon kasi another part po ito ng training kasi hinati-hati po natin para hindi po maging overload. So let's just focus on members portal account. Then ang mayroon din pong OGD account is yung mga cluster head. Ang tawag ng account nila ay guest account. Then ang ating po mga AGT, mayroon din po silang account. Okay? So basically, ang OGD account ang bibigyan lang po nito chapter heads pataas. Okay? And yung members portal account, tayo pong lahat, all CFC members. Personal account po natin ito. Okay? So mamaya makikita po natin kung paano sila nagko-connect. Okay po? So yun po, para lang po makita po natin. So dito muna tayo mag-focus ngayong gabi. Okay? So yung members portal po natin, ang ating OGD was created 10 years ago. Matagal-tagal na po pero praise God po. Ngayon po na hindi lang po dahil nag-pandemic pero I think it is God's way na-emphasize po natin ngayong panahon na ito na tayo po ay nasa mga bahay din po natin. Kulang ng physical na activities, walang physical meeting. And it is timely, no, that we are blessed our community. 10 years ago mayroon na po tayo nito. Pero itong members portal po, mga between 2012 or 2013, doon po siya na-create. Doon po siya nagkaroon po tayo ng members portal. Bakit po nagkaroon po tayo nito? Iisa lang po yung reason po. As a pastoral tool. As a pastoral tool para po sa mga leaders at members para po ma-check po nila palagi ang growth nila spiritually, 'di ba? Spiritually and in their community life, ma-check po nila, okay? Para po sa ating lahat ito. And tayo po, mga leaders, kayo po, para po ay ma-monitor ninyo po yung inyong mga members, yung growth ng inyong pong mga members. That is the very reason po bakit po tayo may ganito. And ma-monitor niyo po ang growth ng inyong pong mga members. Actually po, before, mayroon naman talaga tayong tool. Diba? Kung maalala nyo, pag nag-household po kayo, mayroon kayong ganito. May notebook, di ba? So, that is a tool. But we are so blessed kasi dahil nagkaroon tayo nito, we answer to the call, we transition, no, from notebook, susulat po natin, naalala ko, may record book pa noon yung mga titos and titas pag nakakapag-assist po ko ng household. Then I was in YFC pa po. Then nag-transition po tayo to
na kaya po nating makita or ma-monitor, magamit na po yung gadget po nga natin ngayon. Amen? That is how blessed we are. Sabi nga ni Pope Francis, there is something gift in technology, no? And bakit po, anong reason po natin? Para po the same reason, magamit po natin ito as a pastoral tool. Kaya nga kayo po may mga online activities po kayo, mayroon po kayong mga household siguro na through Messenger, 'di ba? Pastoral tool po. And ganoon din po itong ating members portal account. Okay? Pero tinatanong natin, bakit po, paano ito nagiging pastoral tool? Okay? For example, mag-start lang po ako sa unit head. Okay? Kung ikaw po ay unit head, dito po sa members portal, ito po yung magagawa mo sa members portal. Unang-una, makakapag-create ka, okay, ng account mo. Then, dito po sa members portal, kapag united ka, ito po yung mga functions na mayroon po sa members portal ng isang united na pwede niyang gamitin. Okay? Makakapag-record siya ng kanyang family activities, yung household din niya, makakapag-attendance siya gamit ng household, at gamit po ang members portal sa pagka-household. Then mayroon po siyang one-on-one na kapag nag-one-on-one siya or nag-2-on-2 sa kanyang lower household, mare-record niya po ito. Dito din po makikita niya or mamomonitor kung ang kanya bang tithes ay pumapasok po. Okay? Then magagamit niya din po ang members portal account niya sa pag-attendance in every assembly, in every teaching. Then may mga reports din po siyang makukuha po. So ito po yung nai-enjoy ng isang unit head sa kanyang members portal account. Ngayon, kapag ito po yung natututunan ng unit head or kayo po as chapter head, actually kaya nyo pong makapagturo. Kaya po trainers training, di ba? Kaya nyo makapagturo sa inyo pong lower household. For example, si unit head, ang lower household niya naman ay mga household heads. So kung titingnan nyo, ang functions or kaya pong gamitin po ng isang household head, ito po yung makakapag-create siya at yung mga functions po na available po kay household head, ito po. So parang same lang po dito kay unit heads. Ang wala lang po niya ay ang SMR or reports tab. Okay? So may same lang po. Then at the same time, hindi lang po makakapagturo, mache-check, mamomonitor niya yung growth ng kanyang household head. Really a pastoral tool. Mamaya makikita po natin sa ating mga discussion po kung paano ka mag-monitor sa inyo pong lower household, paano mo siya magagamit. So, yun po. Of course, the same with household heads doon sa kanyang mga members. Okay? Makakapagturo din siya kung ano po ang available na functions po kay member. Nabawasan lang po yan ng household at saka one-on-one na tab. Okay? Kasi wala pa naman pong lower household ang ating mga member. So matuturuan niya yung kanyang mga members. Then ma-check din niya ang kanyang mga members, mamomonitor gamit po ang kanyang members portal. So kumbaga, all in all, talaga po itong members portal ay pastoral tool po ng bawat isa. Member ka man, leader, chapter head, pastor head, hanggang sa kung part ka ng AGT, which helps everyone to record, ma-monitor, and ang kanyang area, ma-monitor niya, at mag-guide siya if ever mayroon siyang mga decisions or ano yun po yung mga pastoral decisions or mga plano na pwede niya pong magawa doon po sa kanyang area. Okay? Of course, yung mga decision na yon is for spiritual growth and Christian growth in our Christian life. Okay? So, ganun po yung ating members portal. Okay po? So, I know parang na-start na natin yung marinig yung members portal. Ano nga ba ito? Bakit nga ba ito nagiging pastoral tool? So, itong mga next na ating pong
aming pong ipapaliwanag sa inyo. Medyo may mga technical term lang po, but we encourage you kung mayroon man po kayong tanong na hindi i-message nyo lang po sa chat. Then later on po, mayroon po tayong breakout room. So para po natin masagot po ang inyong mga katanungan. Okay po? So let's start po doon sa creation. Okay? May tanong po ako. Una ko pong tanong. Sino po dito, pwede pong mag-thumbs up ha? Sino po dito ang mayroon na pong kanya-kanyang CFC member ID number? Okay? Sige po. Mag-thumbs up po kung mayroon na po. Ayan, si Tita Lali, si Tita Tess, mayroon na po. Si Tito Joseph. Ayan, mayroon na. Ayan, si Tito Phil. Nakita. Brother Phil, kumusta ka na dyan? Nakita kita. Okay, thank you po. Praise God, medyo marami-rami na din po yung may si member ID number. Okay. Ayan. Sige po. Tanong po ulit, pangalawang tanong. Sino na po dito ang mayroon ng members portal account? Yeah po, thumbs up lang po, thumbs up. Ayan, si Tita Tess, mayroon na. Kita ko. Ayan, Tita Lali. Ayan. Okay. Alright. Okay. Mga konti lang nag-thumbs up. Medyo baka ang iba, naka-off cam lang. Alright. Sige po. At least po, mayroon na nag-attend po ngayong gabi na mayroon ng members portal account. So, mayroon na po kayo. Baka po refresher na lang po itong part na ito. But, i-allow lang po natin din ang ating mga sarili na matuto ngayong gabi. Okay? Sige po. Ito po ang unang-una po, ito yung paano mag-create. Pag nag-create po tayo, kaya po ako nagtanong nung CFC member ID number kung mayroon na po kayo. Kasi unang-una po, huwag po nating kalimutan na ito po yung isang requirement para po mag-create po ng members portal account. Yung inyo pong CFC member ID number. Nag-start po yan sa PM kasi PM means Philippine Mission. So tayo po na nandito po sa Philippine Mission, Pangasinan, so Luzon, Visayas, Mindanao yan. Nag-start po yan sa PM. Tapos dash. So huwag kakalimutan yung dash ha. Kasama po yan. At saka yung year, 2010. Meaning ito yung year na ikaw po ay na-encode or pinasok yung pangalan mo or yung mga information mo sa OGD system. Okay? Then may dash pa po yan, then the number. So, yan po. Magkakaroon pa ka po ng CFC member ID number kapag ikaw po ay na-encode sa OGD. Maaari pong before, ang inyo pong in charge sa OGD ay naghingi po ng mga information sa inyo, nag-fill up kayo, then in-encode niya po ngayon ito sa OGD. So pag na-encode po kayo, mayroon po kayo malamang nito. Okay? Kasi for some of our CFC member, yung kanila pong ID, yung physical ID po, sa likod nun, mayroon pong ID number. Okay? Kung mayroon po kayong ganun, okay, praise God, pwede nyo pong makita po sa likod ng member ID number, ID ninyo, ang inyo pong CFC member ID number. So, but again, hindi po ibig sabihin na pag wala kayo nito, wala kayong CFC member ID number. Once na na-encode po kayo, meaning mayroon po kayong CFC member ID number. Ngayon, pag hindi po kayo sure na sa inyo pong member ID number, or pag may mga members po tayo na hindi po talaga sila sure, wala din po silang ID, that's the time na magtanong po tayo sa ating mga leader. Okay? So in your case, baka ngayon po ay magtanong po muna tayo sa OGD in charge ninyo or sa ating area governance team, sino po ang in charge about OGD. Tanungin po natin para po ma-check po nila sa OGD, si Kelvin po ata ang pwede nating tanungin kung hindi kayo sure sa inyo pong CFC member ID number. Okay? So, tanungin po natin sila para ma-check po kasi sila po ngayon ang may access. Okay? Then, ang pangalawa pong hindi po dapat natin kalimutan pag mag-create po tayo ng members portal account ay yung email address. Okay?
yung email address po natin, make sure na ginagamit po natin ito. Make sure din po na ito din po yung ibinigay po natin or sa ating OGD in charge at naka-encode po ito dun sa OGD. Okay? Importante po yun na ginagamit po ninyo at of course updated po, na-encode po sa OGD. Ngayon kung hindi po kayo sure, tanungin niyo po yung leader ninyo or yung in charge po sa OGD para po i-update nila yung inyo pong record in terms sa email address doon sa OGD or para ma-check po ninyo. So, ayun, kung ang check na kayo sa dalawa nito, okay, sure na kayo na ito talaga yung yun na yung member ID number ninyo at sure kayo na ang email address na naka-encode sa OGD ay yun talaga yung ginagamit ninyo, then pwede na po kayo mag-create ng members portal account. Okay? So, ngayon po, ito po ay tutorial kung paano po natin paano po tayo mag-recreate, yung pinakauna po na part, at saka po mag-edit ng information. So, if makakasabay po kayo, pwede naman po, but don't worry kung hindi po ninyo makasabay kung may mga extra gadget po kayo kasi meron naman tayong breakout rooms. Okay? So, of course, we will start kung pupunta po kayo sa inyong mga cellphone or laptop or desktop, ang pinakauna po natin gagawin is to open up your internet browser sa inyo pong computer or sa cellphone po ninyo. Google Chrome kung Android yung cellphone ninyo or kung laptop or desktop. Kung Safari naman po yung Apple po yung gadget po ninyo, Safari po yun. Okay? So i-open po natin yan pinakauna. Of course, dito po na part or dito po ita-type niyo po yung membersportal.couplesforchristglobal.org. Okay? Ito po, mahaba po siya pero ida-direct po kayo agad doon sa members portal login page kung saan po kayo makakapag-create. Okay? Para lang po maano po natin, maipakita ko lang po sa inyo. So, yan. Ita-type nyo lang po yung membersportal.couplesforchrist or kung nahabaan po kayo, CFC Members Portal na lang po. Okay? Yan. Then, pag i-click nyo po yan, kung CFC Members Portal lang, makikita nyo po itong Couples for Christ Members Portal Login. Click nyo lang po. Then, dadalhin po kayo sa login page ng Members Portal account. Ito po yung login page. Yan. Okay? So, dito po kayo dadalhin. Okay? So, kung cellphone yung gamit nyo, ganun parang wala pong pagkakaiba. Kaya lang po, of course, pahaba po yung ano po, yung itsura po sa cellphone, hindi po siya pa-landscape. Okay? Portrait po ang ano, itsura. Okay? So ngayon, kasi ang goal po natin is, ano nga po yung goal natin? Mag-create. Okay? Itong nakikita nyo po, login page po ito. Okay? Kaya login po yung nakikita nyo dyan, yung blue. Ngayon, kasi mag-create pa lang po kayo, anong pong gagawin? Dito po sa baba, mayroon po kayong makikitang, ayan, may retrieve, may create. Okay? Anong po gagawin? I-click po yung create. Okay? Pag nag-click po kayo ng create, na-i-click nyo na po yan, ito naman po yung lalabas after nyo po mag-click ng create. Makikita nyo po, create your account. Then, ito po ang kanina login. Create na ngayon, di ba? So, after mo mag-click yung create. So, yan. Dito po na part, dito nyo po, ang gagawin nyo po dito, sabi ko, dalawa po yung requirements na pag-create ng account. So, ang member ID number, at saka yung email address nyo po. So, yun po yung gagawin nyo dito na part. Ta-type nyo po yung, dito po sa taas, yung CFC member ID number ninyo, tapos yung email address. Okay?
Sir, ilaki lang. nyo yung kwan, sir. Islaki nyo yung gagawin namin kasi hindi nakikita. Tito, hindi niyo po makita ang screen ko? Maliit po, sir. Maliit. Ano pong gamit niyo, Tito, na ano? Laptop po. Ay, cellphone po, cellphone. Okay. Sige po, Tito. Maliit po talaga pag ang screen pag cellphone, Tito. Yes po Ayun. talaga. Opo. Okay lang po, Tama. okay lang po. Oh. Sir. Sige pa, salamat po. Sige po, Tito. Anyways, nakalimutan ko lang sabihin kanina po, Tito, na after our training ay ipapadala naman din po namin yung ano, yung materials para at least may guide pa din po kayo. Tapos if ever magturo na po kayo dun sa inyo pong lower household din po. So sige po, thank you po, Tito, sa Pwede po atang pag-remind. expand yung cellphone. Pwede po atang expand yung i-ano. Yung ano po, Tito? Yung sa screen po, pwedeng expand ata ta cellphone din yung gamit ko dito. Yung Ayan, igaganyan. sige po, ano ko po, itatry ko pong i-zoom. Mas malaki na po ba ngayong tingnan? Yes po. Yan. Si brother, Thank- pwede din nilang ano, yung may-ari ng cellphone, pwede din atang i-expand nila. Yes, Tito. Tama po. Ano nyo lang po. Pwede niya zoom. expand. Zoom out, zoom in. Ganun lang po, Tito, kung gusto nyo pong makita. Pero ako din po, itatry ko pong mag-zoom in and zoom out. Okay, papalakin ko po. Okay? So, ito po yung after nyo, balikan ko lang po. After nyo po maklik yung create, ito po yung lalabas. So, malalaman nyo na nandun na kayo sa part ng pag-create kasi makikita nyo po sa taas. Create your account. No? Ito po siya, create your account. Then, ang next nyo na gagawin ay i-type nyo po dito. Sa taas po yung CFC member ID number. Okay? PM-2010. Huwag kalimutan po yung dash. At huwag pong maglagay ng space. Okay? Kung ano po yung nakalagay. Minsan po yun yung nagiging error po. So, i-type nyo po talaga na kung ano po yung sakto po. Then, sa baba po yung email address niyo, of course. Okay? Yung email address. So, yan po. Then, after nun, pag na-type nyo na yan, pindutin nyo na po yung create. Yan. The same po yan sa cellphone. Sa cellphone po. Then, pipindutin nyo na po yung create after nun po. Tita Jovi, yes po, nag-resign po kayo. Paano po brother pag nagpalit na po ako ng email ad ko? Kasi yung dati mayroon na akong username sa kayong email. Pero Sige po, Tita. Later on, Tita, sa breakout room po natin, we can assist you din po regarding po that, na kung nagpalit na po kayo. Oo. hindi ako nakapag-fill in dyan sa create account. O ilalagay ko pa yung dating email ad ko, sir, ay brother. Ang gagawin po kasi noon, Tita, papalitan po yun dun sa existing mo talaga na ginagamit. Yung record mo dito sa OGD, papalitan lang po yung email address. Ilalagay po natin yung ngayon, yung updated or ginagamit mo talaga po ngayon, Tita. So hindi ako Opo. makakapag-create. Sige, opo. Sa breakout room po, Tita, ano po natin, ayusin po natin doon po. For now, didire-diretso ko muna pong ito. Then, after po nito, mag-breakout room po tayo para po natin i-assist po yung mga bawat isa para po makapag-create po tayo. Sa breakout room, ang goal po natin, magkaroon po tayo ng members portal account. Okay? Thank you po. Sige po, Tita. Thank you po, Tita. So, yan po. Na-type nyo na, then i-click nyo na yung create. Okay? Pag successful yan, naging successful po, malalaman po yan nyo na successful kasi po may nakasulat po yan. Congratulations. Yan, kung nakikita nyo po. Yan nakasulat. Congratulations, your account has been created. Tapos may nakalagay pa yan. Please check your email for login information. Okay? So, from here,
ang next na nagagamit, i-check nyo yung email address ninyo. That's why po kanina na gaya ng sabi ni Tita Jovi, na po talaga yung updated po na email address ang ginagamit ninyo. Bakit po? Doon kasi papasok yung password. So yun po yung gamit po ng email address. Doon po papasok yung personal password niyo po. Okay? So after nito, check niyo yung email ninyo po. Yung inyo pong email address. Okay? May ano lang po, may isang situation naman po na yung ating pong mga CFC ay nakalimutan po yung CFC member ID nila. Mayroon pong ganun. Pero alam niya na na-encode niya sa, mayroon siyang OGD, na-encode na siya sa OGD, nakalimutan lang niya yung kanyang CFC member ID number. Paano po natin gagawin yon? Aside po sa magtatanong ka sa inyo pong leader, pwede niyo pong maremedyohan. Basta alam niyo lang na na-encode po kayo sa CFC OGD. Okay? Ganun din po, i-click niyo po yung create. Yan, yung create. I-click niyo lang po yan. Then, pag na-click niyo po yan, again, dadalhin po kayo dito sa pag-create ng account. Pag nandito na po kayo, since nakalimutan niyo po yung CFC member ID number ninyo, if ganong sitwasyon, mayroon po sa baba, create by name. Okay? Pero magagamit nyo lang to kapag sigurado po kayo na nasa OGD na po kayo. Okay? Na-encode na po kasi kayo sa OGD. I-click nyo po yung create by name and ito po yung lalabas. Yan. So, ang gagawin nyo na lang po, i-type nyo yung pangalan nyo, yung family name, then yung email address. Then after nun po, pag na-type nyo na po yan, i-click lang po yung create. Then the same po kanina, pag naging malalaman nyo po na successful po yung ginawa ninyo, kapag may message na po siya na congratulations and please check your email for login information. Okay? So, ito again, make sure lang po na na-encode po kayo sa OGD kapag kung gagamitin nyo yung create account by name. Okay? Pag pumunta na kayo sa email ninyo po, ito po yung itsura po sa email address na yung message doon po sa email address. Yan. Meron pong email doon. Pag binuksan nyo po yung email po sa inyo from Couples for Christ, yan, ay postmaster@couplesforchristglobal.org. Yan po yung mag-i-email sa inyo. Then dito po sa pinakababa, ito po, itong naka-box na red, mayroon pong member ID at saka password. Yan po yung isi-send po sa inyo. Ngayon, ang gagawin nyo, of course, i-take note nyo po yun. Isulat po talaga. Okay? Sulat nyo po talaga para hindi po nyo makalimutan. Minsan lahat po tayo nakakalimot po. So, kaya i-take note nyo po ito. Then, pag na-take note nyo na po, may mapapansin po kayong blue na link dito po sa baba. Ito po. So, ang gagawin nyo po, i-click nyo po itong blue. Kung nakalagay, click the link to log in. Kasi pag i-click nyo po yan, maibabalik po kayo doon sa members portal account po ninyo. Sa members portal login page. Okay, dito po. Yan. Ito po yung login page, no? Yung kanina po nakita po natin. So, ngayon, ang gagawin nyo po, itatype nyo po yung member ID number at saka yung password. Okay? Yung member ID number nito ninyo, saka yung password na na-send po sa inyo pong email address. So yan, pag cellphone naman po yung gamit nyo, ganun din po siya. Cellphone, member ID number, then yung email address. After po nito, pag na-type nyo na po yung member ID number, CFC member ID number ninyo, saka yung password, i-click nyo na lang po yung login. Itong login. Okay? Pag napindot nyo na yung login na yan, papasok na kayo dun sa members portal account. Okay? Ito po yung itsura po ng members portal account. Dito po kayo dadalhin. Alright. Sige po. Ito pong
ito po yung members portal account homepage. Right? So bago po natin ipaliwanag ang mga kung ano pong mayroon sa loob, isa-isahin lang po natin. Una, may mapapansin po kayong add to home screen sa taas. Ito po, mayroon po kayong mapapansin yan. Kung bago pa lang po kayo pumasok, mapapansin niyo po ito. Then, ang gagawin niyo po dyan, pindutin niyo po yung add to home screen. Yung add to home screen po ay tulong po sa atin para po ay mapadali po yung pag-a-access natin sa members portal. Pag pinindot niyo po yan, i-ask po kayo na ma-install. I-click niyo lang yung install. Then, pag na-install niyo po yun, napindot niyo yung install, ganun din po yan sa cellphone, mayroon din po yan. After nun po, pag na-click niyo yan, na-install, mayroon pong shortcut icon na magkakaroon po ng shortcut icon sa inyo pong laptop or sa inyo pong cellphone ng members portal. Ganyan po yung itsura. Yan. CFC members portal shortcut icon. Ngayon, kapag papasok ka po sa inyong members portal account, yan na lang po yung i-click ninyo. Okay? Hindi na kayo magpupunta sa Google Chrome, tapos magta-type ng CFC members portal, yung members portal na pagkahaba-haba. Dito na po kayo. So yun, huwag niyo pong kaligtaan pag may nakita po kayong add to home screen, i-click niyo na agad. Okay? Once lang po yan lalabas. So yan. The next time, pag papasok kayo sa members portal, ito na lang po yung i-click niyo po. Then babalik lang po kayo sa login page, then magla-login lang po kayo. Tapos, balik muna tayo po sa homepage. Okay? Ito naman po yung homepage ng members portal. Ang isa pong gamit po ng ating members portal, malaking tulong din po, lalo na po ngayong pandemic, is yung kasi online po yung activities po natin. Kagaya ngayon, nagzo-Zoom po tayo, walang face-to-face, baka po mayroon po kayong mapansin dyan na activity reminder. Maaari po, nag-ano po kaya ng attendance capture po ngayong gabi. Mayroon po kayong makikitang activity reminder, tapos yan, kung ano pong activities, maaari pong training, maaari pong chapter assembly, okay? Every time po mayroon po kayong activity, tapos po ay mayroon pong attendance, mayroon po kayo pong makikitang activity reminder po sa inyong members portal account. Ngayon, during the day, ito po yung way ng ito po ay tulong po sa atin para mag-attendance. Okay? Kasi mayroon pong isa na link lang pong isi-send sa atin, then kapag mag-attendance ka using nung link, ay hihingian ka pa ng password at saka yung CFC member ID number. Pero ito po, dito po sa activity reminder, wala na po, i-click nyo lang po talaga. Okay? Pero dalawa lang po yung inyo pong dapat tandaan parate pag may activity reminder, pag mag-a-attendance po kayo. Ano po yung activity? Kung kailangan po ay nandun po kayo, kumpara po sa inyo po ito. Then, yung date and time na na-schedule po. Bakit po? Kasi pag i-click nyo po itong activity reminder na hindi pa po oras ng activity, let's say, hindi pa po schedule ng chapter assembly or ng members portal training, nag-advance kayong click para mag-attendance. Ngayon, ang system po, hindi po kayo i-allow para po mag-attendance. Ito po yung magiging itsura. Yan. Attendance capture, not yet allowed at this time. Okay, so hindi pwedeng na advance ang pag-attendance. So meaning, before pa sa day, meron na kayong makikitang reminder na mayroon kayong activity, chapter assembly or training. So, dapat po, on the day na mayroon po tayong training or assembly or activity, doon po tayo makakapag-attendance. Dapat present po tayo. Okay? Para maiwasan po yung nag-attendance lang tapos wala pala doon. No, physically wala po. Dapat po on the day nandun po tayo. Okay? Kasi pag on that day po, ang maging itsura po niya, ganito po.
log my attendance. Ang next nyo na gagawin, i-click nyo yung log my attendance. Then, captured na po ang inyo pong attendance. Okay? So, ganun lang po kadali pag mayroon po tayong members portal. Diba? Malaking bagay, lalo na po ngayon kapag online po tayo. Then, pag may members portal account tayo, then madali po tayong makapag-attendance. Basta tingnan nyo lang po yung time, tsaka yung scheduled date. Okay? Okay, so yun po. So, yun po yung dalawa na po yun. Pag-add to home screen at saka paano tayo mag-attendance using members portal account po natin. Okay? Yung pinakauna po muna natin, as I have said kanina po, paano po natin i-update or edit po yung mga information po natin. Okay? Meron po diyang member profile. Okay, itong member profile, yung pinakauna po. I-click po natin yan, bubuksan po natin. Pag binuksan po natin yan, the same yan sa cellphone, nasa unahan, makikita nyo po agad yung inyo pong personal information nyo po. Okay, yung pangalan po ninyo, yung member ID number, yung birthday ninyo. If makapasok po kayo sa inyong members portal, i-check nyo po ito. Baka kasi po, nung time po na in-encode po kayo sa OGD, mayroon pong typo error or nakalimutan po yung birthday, yung date po ng wedding, hindi pala, mali pala. So, i-check nyo po kung ang mga information kung mayroon pong mali po dyan. Okay? So, or kailangan may kailangang i-update. So, pag pumasok kayo, i-check nyo po agad. Ngayon, napakaganda po kasi ito pong members portal po natin, binigyan po tayo ng way para po ma-update po natin yung kung may kailangan po nating i-edit or i-update ng information. Okay? Kasi dati po, isa lang po yung taga-encode. Minsan nagkakamali pa po. So ngayon, mayroon po tayong way. Paano po yun? Yan, yung edit information, dyan lang po natin siya gagawin. I-click lang po natin yung edit information. Then, ito po yung lalabas. Yan, dito po kayo dadalhin. Wherein, ito pong mga details po dito, pwede nyo pong i-update, i-edit. Okay, from your name, birthday, gender, blood type, citizenship. Ang hindi mo lang ma-edit dito po yung spouse. Yan lang po, hindi pwede mag-edit ng spouse po dito. Yan po. Then, wedding date, CLP graduate, talents and skills. Kung makikita nyo, basically, ito po yung mga information pag nag-CLP po tayo, yung pinifill out natin sa pag nagsi-CLP. So, yun po. Edit nyo lang po. Basta pag nag-edit po kayo, huwag nyo pong kalimutan, i-click yung save para ma-update po talaga ang inyo pong mga information. By the way, lahat po ng information dito na nakikita ninyo, yun po yung na-encode sa OGD. Na-encode before ng inyo pong mga OGD in charge. Yun po yung nagre-reflect dito. So, again, ganun po sila connected. Okay? Kapag nag-update po kayo dito, may in-edit kayo, na-update po yung OGD. Okay? So, ganun sila connected. Yung members portal account at saka yung OGD account. So, nakikita din po ng ating mga leaders at saka in charge po sa OGD. Okay? So, ito po ay way din po para po talagang sakto po yung mga details po na nandito. So, tayo na po ang mag-edit. So, yan po. Huwag kalimutan mag-save. Then, pag na-save na po yan, update na po yan. Then, ngayon, mayroon din pong pwede nyo din po ma-update yung photo ninyo. So, baka wala pong picture dito. So, i-click nyo lang po yung member photo. So, then, pag na-click nyo po yan, i-ask po kayo para ma-locate po ninyo. Dito po yung lalabas. Kailangan nyo i-click po yung choose file para po ma-locate ninyo sa inyo pong cellphone or laptop saan nyo po sinave yung maganda at guwapo ninyo pong picture. Okay? Hindi naman po yung whole body picture po. Yung po. May format po yan nakalagay. Note, JPG format, 120px by 120px dimensions. So, parang 2x2 po ito. Yun po yung hinihingi po sa atin before, di ba? Nung nag-fill up po tayo ng information sheet. So, yan. Click lang choose file. Hanapin nyo kung saan po na-save po yung picture ninyo. For example, ito po. Then, i-click nyo lang po yan. Then, click po yung open. Then, yan. Mapapansin nyo mayroon ng untitled design, GPG. Then,
After nun, click mo yung upload. Pag na-click nyo yung upload, update na po yung inyo pong member, yung photo po ninyo sa inyo pong account. Okay? Again, whatever we updated po dito sa member profile, na-update po sa OG. So yun po yung pag-update po ng information. Now, bago ko lang po ito i-proceed at bago po tayo mag-breakout rooms, mayroon lang po akong isang tuturo din po na pwede po natin magawa mamaya po sa breakout room. Kaya po natin ma-update po ang ating password, ma-change, mga ganun po, or yung email address. Okay? So, paano po natin ginagawa yon? Meron pong, yan po, dito po sa upper right, yung pangalan po ninyo. Actually, mayroon naman po dito sa baba. Actually, parehas lang po yan. Pero mas nakikita po itong nasa upper right. Okay, yung pangalan po ninyo. I-click nyo po yan, may lalabas po na ganito. Edit account, change password, then log out. Okay? So, yung edit account, dito po, pag i-click po natin yan, yung edit account, kung cellphone naman po yung gamit ninyo, kung cellphone may dito sa upper left, mayroon pong tatlong line. Okay, doon sa upper left, mayroon pong tatlong line. Diyan lang po natin i-access yung edit account, yung change password din po. Okay? So, pag i-click po yung cellphone ninyo, mag-scroll down lang po sa baba, nasa baba po yan. Scroll down. Yan, ito din po yan. Parehas po yan. Edit account dito sa kung laptop, edit account dito sa cellphone. So, click po yung edit account. Pag i-access po natin yung edit account, dito po, kasi po kanina po, member ID number yung ginamit po natin pag login or sa members portal. So, mayroon po tayong option para na pangalan po or madali po nating ma-memorize or madali po para sa atin na hindi na po numbers na ang itatype po natin pag nagla-login po tayo. May option po tayo na username. Pwede po tayong maglagay. Palakihan ko lang po. Pwede po dito yung pangalan po ninyo, kung ano po yung desired ninyo na username. Pangalan, kagabi po, yung isang CFC, ang linlagay po niya, Patbar. Kasi Pat Barito. Yun, Patbar po yung linagay niya. So, pwede po yun. So, para po madali po ninyong matandaan. So, but option lang po ito, pwede nyo pa din pong gamitin yung member ID number ninyo pag naglalagin po kayo. Then, pwede naman po ito siya. Pag nalagyan nyo po dito, then you can update as well your email address. Okay? So, kasi baka after this, next year, nagbago naman kayo ng email address kasi napupuno po yung email address. Pwede nyo pong i-update na dito. Pwede na po kayo mag-contact sa inyo pong OJD in charge. So, i-type nyo lang po yung updated, erase nyo muna yung nandyan, nakasave, then type nyo yung bago nyong email address. Then, of course, wag nyo pong kakalimutan na i-save po yan. Click po yung save changes. Pag na-save, para po talaga ma-update. Okay? Meron lang, after nun po, ma-update po yung email address ninyo, then pwede nyo na pong gamitin yung username po ninyo. Okay? Sa pag-login po sa members portal. So, yan po. Yan din po sa cellphone. Dito naman po sa change password. Ito naman po yung para mabago po natin yung password natin. Kasi yung password po na nakuha po ninyo sa inyong email address, system generated po yun. So, mayroon pong letters, numbers, so halo-halo po yun. So, baka mahirap po makabisado. Okay? So, pwede nyo pong baguhin po yun. Access nyo lang po yung change password. So, pag i-click nyo po yan, ito po yung lalabas wherein you can change your password, yung password na sinend po sa email. Yan. Of course, pinakauna pong gagawin ninyo, yung current password, itatype nyo po dito sa taas. Then, sa baba po, itatype nyo yung new password po ninyo at i-confirm nyo lang po. Maring favorite color ninyo, favorite artista,
So, basta madali po ninyong tandaan na hindi na po kayo mahirapan mag-access. Okay? So, type nyo muna po yung current password, yung na-send sa email address din. Dito po, yung new password na gusto po ninyo, then i-confirm lang po. At of course, after nun, huwag po ninyong kalimutang i-click po yung save para ma-capture po talaga, ma-update po yung password ninyo na bago na. Okay? Then kung magbabago na naman kayo, ganun lang po ang proseso. So, yun lang po. Bago po kayo mag-log out sa inyo pong members portal, of course, i-take note niyo po ulit yung inyo pong username and password kung binago po ninyo. Again, para hindi po natin makalimutan po talaga. So, take note natin, isulat po talaga. Para po, if ever po, babalik na po kayo ulit sa members portal, let's say nag-household na po kayo, gusto nyo mag-attendance ang inyo pong household, ang gagawin nyo na po, i-click nyo lang po yung shortcut icon, then from there, pag napunta po kayo sa login page, yan, pwede nyo na pong, option nyo na po yung username, yung linagay nyo yung pangalan ninyo, or yung username na in-update po ninyo sa inyo pong members portal account. Then, kung binago nyo po yung password niyo, ilagay nyo po yung bagong password na para po makapag-login na po kayo ulit sa members portal. Okay? Then, click lang po yung login. So, yun lang po, dear titos and titas. Alam ko, medyo sabi nga kanina nila tito, maliit yung picture. So right now, ang gagawin po natin, magkakaroon lang po tayo ng breakout room. Para din po, kanina po may nagtanong na din po, ma-address po natin ang ating mga katanungan. At the same time po, kung mayroong gusto pa kayong maliwanagan, po natin, ma-address po natin. So, base doon sa pag-create, at the same time, yung mga records, yung information, kung mayroon man kayong tanong. But ang goal po natin, sana makapasok po tayo sa members portal account. James, sino ang breakout? Yung mga sa first part ng training, basically, ma-address naman po natin yon sa next na breakout. So, huwag lang po kayong mag-hesitate na magtanong kasi nga po, this training is for you po. Huwag po kayong conscious po if you're taking time, if hindi po kayo makakasunod agad, that's very normal po. Lahat po ng CFC, meron nga po kaming tinitrain na 84 years old na, sina tita at tito. Si tito, 19 na yata. Ilan na ba si tito, Brad? Tita Batangas, nakalimutan ko yung pangalan nila. Pero chapter heads po sila, pwede daw po silang mag-no kasi matanda na sila eh. Kahit nga po mga anak nila sinasabi, nanay, hindi na para sa inyo yan kasi ang computer, nagpapaturo po kasi sila sa mga anak nila, may mga pamilya na din. Pero sabi nila, hindi niyo pwedeng sabihin sa amin yan. Ito ang tawag ng Diyos sa amin ngayon. Ang galing po, napaka-inspiring po sina tito at tita. Si tita was a retired teacher. Si tito yata I think retired din kalimutan ko yung trabaho niya. Si tito. Pero it goes to show po, titos and titas, na wala po ito sa edad. Nasa puso po talaga ito ng pagiging couples for Christ, pagiging missionary. Always willing kung ano yung gawin, kung ano yung tawag ng Diyos. So, sana po ganoon pa din yung mindset natin moving forward po sa training na ito. Mapapansin niyo po, yung training natin, step by step talaga. Kanina, so pasensya po if there's some delay sa pangalan. Mapansin niyo po, we are really particular. Kasi po, gusto po namin talaga matuto kayo. Hindi po pwede na na basta lang or okay na lang. Pwede na yan ang training. Hindi po kasi ganun. The Lord doesn't deserve half-cooked missionaries or CFC. Kailangan po buong puso. So, gusto po namin ibigay yan ng buo tonight. Siguro po, I think if you can remember po kanina na sinasabi ni Renchi sa training po na to, ulitin ko lang po na ang training po na to ay para po ito maging okay, ulitin ko po. Ang goal po nito ay maging trainers training po itong training natin. Ano po ibig sabihin ng trainers training?
Ang expectation po nito is after po namin kayo matrain, eventually magiging familiar kayo nito. Hindi naman agad-agad, it will take time, but ang goal is pag naging ano na po kayo, familiar with how to use the OGD, how to use the members portal account, kayo na rin po ang magtuturo sa inyong mga members. Kung maalala nyo po dati, di ba? Hindi naman natin alam paano patakbuhin yung CLP. Naalala ko po dati sa Aklan, may pumupuntang taga Iloilo at taga Manila para mag-conduct ng CLP. Tapos tinuruan nila yung mga naging CFC na doon after ng CLP. Tinuruan nila binigyan nila ng CLP training. Ibig sabihin nun, after nun, sila na magte-train sa mga member pababa. So, hanggang sa dumami at dumami. Ganon din po ang goal natin para po sa gabing ito. Na ultimately, kayo din po yung tuturo sa mga members ninyo sa baba. Again, hindi po ito, though there's a sense of urgency po. Gets nyo po yun, gets din po namin yun, nararamdaman po natin yan. Pero, always take time po. Wala po itong hindi po ito, it's not your fault po, titos and titas. If you don't know how to click this, ano ibig sabihin nun, or natatakot kayo i-click, kasi po, it's not your fault. Hindi po ninyo nasabayan ang paglabas ng mga technology ito. So, it's not your fault po. That's why we have this training po. Okay? Para po sa inyo ito. This is not against you po. So, ayan po, titos and titas. Just to move forward po, para hindi po kayo ma-burden kasi kasama niyo po kami sa journey na ito. Okay? So, same po kung paano gamitin ng inyong members portal. I think yung iba po, nakita na kanina ano ang itsura ng kanilang members portal account. At nakita din po ng iba kung anong itsura ng members portal account. So, same pa din po. If you are going to access again your members portal, just hanapin nyo lang po ang browser. Yung sa iPhone nga po, yung Safari, yung sa Google is yung Google Chrome or Mozilla Firefox. So type nyo lang po members portal or CFC members portal account. Hindi na po namin na-edit itong aming material kasi masyado po itong mahaba. Hindi naman po, matalino naman po ang internet. I-type nyo lang po ang CFC members portal, lalabas na po yung first option na Couples for Christ members portal -login. Yun po ang i-click ninyo. Okay? After po ninyo ma-click yun, lalabas po ito. To access, type nyo na po ang inyong ID number. Okay? Yung may mga naka-install na po ng access or shortcut sa kanilang phone at sa kanilang laptop. Click nyo lang po yun. Double-click lang. Lalabas po ito. Ilagay nyo po ang inyong ID number tsaka ang password. Okay? Ayan. And then after po niyan, click nyo lang po ang login. So basically ngayon po, ang ituturo ko po sa inyo is kung paano, ano ang mga feature nitong mga buttons na to. Ano ang mga ibibigay niya na feature sa atin na pwede natin gamitin. Una po, pag nakapasok po kayo dito, I think, Calvs, nakagawa tayo ng ng activity reminder, ng schedule. Yes po kuya, meron po sa members portal training, members portal po nila ngayon. Okay. So pag nakapasok po tayo, meron pong nakalagay dyan ng mga activity reminders. It's either provincial, it's either chapter, or it's either nationwide. Sa ngayon po, kung anong nakalagay po dyan, ibasahin lang po natin. Huwag po tayong matakot sa nabasahin yung nakalagay na details. Kasi yan po mismo ang activity na nakalagay dyan. Okay? Straightforward po ito. Kumbaga, kung ano pong nakikita nyo, what you see is what you get. You don't need to think about it, kung anong mangyayari. I-click nyo lang po, basahin nyo lang po. Huwag lang po kayo matakot kasi may prompt naman po siya. Meron po siyang direction how. Okay? Or kung anong next na i-click. So, ang gagawin nyo po is mag-check kayo ng attendance. Paano? I-click nyo lang po ang activity reminder na ito. Pag na-click nyo po yan, and pag na-click nyo yan, may lalabas po na pag nasa phone po, pinakadulo. Yun po yung pinaka-latest. Okay? Yun po yung pinaka-latest na activity. Basahin nyo lang po yan. At the rest, makikita nyo din po dyan yung ibang activity ng province or ng chapter. Okay? So, click nyo po yan at lalabas po itong maliit na window. Ano pong next yung gagawin? I-click nyo lang po ang log my attendance para po mag-attendance kayo. After po nyan, mawawala po ang activity reminder dito sa taas na nakita nyo po kanina na meron, di ba? Ito po.
Pag nakapag-attendance po kayo, mawawala po siya. Ayan. Meaning po niyan, tapos na kayo mag-attendance. Merong instance po na ganito. Attendance not yet captured. Nakikita niyo naman po, ano? Hindi po kasi ito na, ano, na paano ba ito mga... Paano mo ito na-zoom, G, kanina? Hinahawakan ko yung control, tapos yung mouse. Okay. Gets. Okay. Okay, ayan. May instance po na ganito. Attendance capture not yet allowed. Okay? Anong ibig sabihin po niyan? Nag-attendance po kayo ng maaga. Wala naman pong problema doon, pero hindi po natin ina-allow na mag-attendance ng maaga. Hindi po ina-allow ng system unless mag-attendance po kayo dun sa oras po ng activity, 7 p.m. to 9 p.m. So, pwede lang mag-attendance from 7 to 9. After po niyan or before, hindi po pwede. Why? We want to protect po our leaders. Alam naman natin po na honest yung leaders natin, but we just want to protect. Yung iba po is, may mga past instances po kasi na nangyayari na there are leaders that mag-attendance pero hindi naman na-attend. Or hindi umattend pero nag-attendance kasi na-access pa rin yung attendance. We don't want that to happen po. So we want to protect the integrity of our leaders by not giving them the opportunity na mag-cheat. So, ayan po. Kaya po hindi po pwede na mag-attendance kayo prior at after. Dapat po during. Para po secured na umaattend ang ating mga leaders at tayo din po, members and leaders. Okay? So, yan po yung explanation dyan. Dapat po kayo mag-attendance on, tsaka during, on the duration. Paano kung andun naman ako, kuya, sa activity, pero hindi ako nakapag-attendance kasi mahina ang internet ko. Pag gano'n naman, tito, ano naman yun? Understandable naman yun. Sabihan nyo lang po ang inyong chapter head. Okay? Sabihan nyo lang ang chapter head para sila pong mag-edit or mag-attendance sa inyo gamit ang OGD account. Okay? OGD account ng chapter. Okay? Klaro po ba yun? So next po, explore po natin itong mga unang boxes. Member profile, service record, formation, activities, downloads, apps. Ano po ba ang mga laman yan? Okay, unahin po natin. Pag sa phone, ganun lang din po. Pababa lang nga lang po siya. Hindi po siya pahalam. So i-click po natin ang members profile. Ano pong makikita dito? Dito po sa members profile, dito po ang inyong mga basic information. Pwede nyo pong edit dyan directly. Ayan. So click nyo lang po ang edit information. Ayan. Pwede nyo po siyang ma-click. Tapos pag na-edit nyo po siya directly, usually po, yung may concern lang na nangyayari na na-experience po namin is may time na hindi po siya masisave, hindi siya may edit. Okay lang po yun. Kung meron man pong ganon, i-report nyo po kay Kelvin sa ating OGD para po ma-address natin. Kasi hindi naman po siya lahat. May mga bugs lang po. Bakit po may ganon? Kasi po, sorry to say, kasi po, reality po yun na nagkakaroon ng bug kapag hindi po natin ginagamit yung account. Pag minsan lang po natin nabubuksan. So, okay lang po yun. At least ngayon, we are motivated to use it. At for sure, maano po yung bug na yun, yung nag-error. Okay? So, kung meron pong ganong error, sabihan nyo lang po kami. Or sabihan nyo lang po si Kelvin para po ma-address namin agad. Para po may level yung communication natin. From province, which is si Kelvin, i-address po, i-directa po sa amin. Okay po? So, kung meron pong mali dito na spelling, mali na date, mali na anniversary, or mali na wedding date, nga ganyan po, or nickname, pwede nyo pong i-edit yan. Click nyo lang po ang edit information. Again, para lang po itong nag-a-apply kayo ng loan sa PAR ba? Or sa SSS. Meron silang online application. Parang ganun lang po yun. Para po kayo nag-Facebook. Kasi lahat ng nakalagay sa Facebook, click mo, magta-type ka. Ganun lang po ang nature nitong members portal account para po itong Facebook talaga. Okay? Okay, next. Explore natin ang service record. Ano makikita sa service record? Dito po sa service record, makikita ang inyong pastoral tsaka program. Pag sinabing pastoral record, ano ba ito? Ito ay role mo sa CFC. Ikaw ba ay household head? Or ikaw ba ay member lang? Or ikaw ba ay leader?
nakalagay po dyan, kailan nag-start from, hanggang kailan, to present ba, or until a specific year? Ano ba ang area mo? Unit ba? Chapter ba? Anong service yon? Member ka ba? Household head? Unit head? Sino ang inyong household head? Ang upper household mo? MC member ka ba? Governance team ka ba? Member? Or elders assembly ka ba? Or board of elders ka? Or baka IC ka po, International Council? Anong status? Active. Okay? So yan po ang explanation dyan. Makikita nyo naman po yan kung meron nakalagay dyan. Again, self-explanatory po ito. Straightforward po ang data natin. Ibig sabihin po ng straightforward is self-explanatory. Maintindihan natin kung ano ibig sabihin. Right away pag nakita natin at nabasa. Ano ang program service? Ito po ay kung nagsiserve kayo sa ministry at sa program. Okay? So family ministries, programs, ANCOP, OICOS, yung mga ganung programs po. Kung meron kayong role doon as coordinator, nakalagay din po dyan. Okay? Paano kuya pag wala? Kailangan lang po iyong ma-update sa OGD account na chapter, i-update ang inyong status ng service. Kasi baka po doon, member pa din kayo. Okay? Okay. Sige po. Okay, may isang nag-raise ng question. Yes po, Tita Desiree? Yeah, may concern kasi ako regarding yung sa account. Po? Oo. Kasi may isa kaming member, according to her kasi nakapag-create na siya na i-register na yung kanyang email address. Okay? Ngayon, nung na-register na yung kanyang email address, parang si brother husband yata yung nag-login para sa kanya. So in short, nakapag-create na ng account. Na-activate na, right? Okay. Tapos, nung nag-login si sister wife, nakalimutan na daw, I mean, mali daw kasi yung email address na ni-register. So, ang nangyari, pinalitan dahil may access si brother husband doon sa OGD. Pinalitan siya directly doon sa database. It's not actually database kasi meron tayong interface na ina-access ni chapter leader. Ngayon, nung nagla-login, dahil pinalitan na yung kanyang email address, tapos nagla-login ngayon si sister wife, ang nilagay na lang ni sister wife is forgot password. Ngayon, nung nagla-login na siya, sabi, hindi na siya pwedeng mag-create kasi na-create na yung account. Opo, tama naman po. Okay, in that sense, hindi na siya makapag-login kahit nag-forget password na siya. Hindi po, kasi hindi po siya kailangan mag-create. Login lang po. Login. Ang ginagamit na lang kasi niya is, nung nag-login siya, ang ginagamit na lang niya is yung bagong email address. Kung ano po yung nakalagay po dun sa OGD. So, ibig sabihin, kapag in-update yung email address, yun na rin ang magagamit. Dapat yun pong gamitin. Opo. Pero up to now kasi, hindi nakakapag-login si sister wife dahil ang sinasabi ng system is na-create na daw yung account at hindi nga ma-access yung email address. So, dalawang concern po. Hindi niya alam ang password ng email address. Kasi hindi niyo po kailangan mag-create kasi meron na po kayong account. Login na po yun. Actually, na-access niya yung email address niya, yung talagang email address niya. Yun nga lang ang problem niya, hindi talaga siya makapasok sa members portal. Kasi po, Vince, I'm Brother Tox. Vince, nire-refer niya ang ginagamit to login is the email ad, which is ang gagamitin to login is the CFC member's ID and password, not the email ad. Oo nga, kasi I think na-confuse lang siguro. Kasi kung meron na po kayong, yung po yung sinasabi ng system, hindi nyo po kailangan mag-create kasi meron na kayong account. Kailangan pong gamitin nyo ID number at password. Gets po? Not the email ad. Pero yung email ad, di ba yun yung initial access natin to create account nung unang-una? Yes po, create lang po. Kasi ang ginawa namin is, kaming mga OGD coordinators, parang nag-create kami ng account for them. Tapos inactivate ng mga members. How did they activate that? Through the email address. How did they activate that?
we have created an account, kaya nga meron silang members ID, Opo. tapos yung password nila, right? So parang activation yung ginawa ng mga members. Pero parang on that process of creation kasi, tapos nung nag-login, parang pinalitan na yung email hindi ko nga din alam kung bakit. Kasi in my case, napalitan ko din yung email address ko ng ilang beses as OGD coordinator. Napalitan ko din siya ng ilang beses. Pero I do not know if that's part of the bug ng system or meron lang problema sa sequence ng pagkaka-update. Hindi ko rin kasi ma-explain sa kanila. We'll access later po, tita. Sa ngayon po, wala pong concern if mag-change siya ng email. Kasi po, pag nag-forget password siya, kung anong email ad na niregister po sa OGD, dun po isa-send ni OGD ang automated password. Kailangan i-access niya lang po yung email ad na yun. Unless nakalimutan niya yung password ng email ad na yun. That will be a concern. It's not a concern with logging in. Kasi sa login po, nakaregister, meron na po siyang account. Nakalagin na siya. Magsasabi po talaga na hindi ka pwede mag-create kasi po, meron ka ng account. You cannot create another account. One account lang po yun. So, yun po yung lumalabas na prompt doon. With that po, I think it's just a matter of baka hindi lang po sinasabi ni tita kung ano talaga yung concern. Baka nakalimutan talaga yung password ng email. Kaya hindi niya ma-access yun talaga po. We'll address that po later, tita. Don't worry po. Okay, Lang po yan. Apo. Okay. Thank you, tita, for that. At least, ano po yan, na-highlight po itong mga concern kasi totoong concern po yan. Minsan po yung mga leaders at members natin, hindi nagsasabi kung ano talaga ang totoong concern. Kaya paikot-ikot tayo ng pag-address. Ang concern pala, nakalimutan ang password ng email. Yung mga ganun. Na yun lang dapat yung pwede namang ma-address yun ng ano. Pero anyways, that's reality and we will address that later. And kung ano pa yung mga pwedeng mag-arise. Okay? Next po, formation. Ano bang magagawa? Tito, salamat po ah. Ano po ang magagawa nitong formation button? Simple lang po. Makikita nito ang inyong formation track. Okay? Kung tayo po ay CFC, meron pong 4-year formation. Okay? Dalawang bagay lang po ito. Bakit 0? It's either hindi talaga po kayo naka-attend ng formation or hindi lang po na-update sa OGD system, which is the second training po natin yun. Pag-uusapan as chapter heads, kasi kayo po ang mag-update ng mga formation status ng ating mga members at leaders. Kuya, paano yun? Ako lang mag-isa. Kaya nga po kayo may encoders na coordinator. Kasama niyo po sila. Okay? So, kung mapapansin niyo po, madami po talagang gagawin, no? Kasi ang daming i-cope up or ipapatch up. Hindi po sana ito, wala po tayo sa level ng coping up or patching up kung dati pa po ito naumpisahan. Na-gets niyo po yung yung logic. Matagal na po kasi ito, it's been 10 years, pero ngayon po tayo naghahabol. Pero sige lang po, ganun po talaga ang reality natin. We will do still, gagawin pa din po natin ito kasi alam ko po, pag natapos na tayo sa phase ng paghahabol, magaan na po ito. Kasi updating na lang. Especially kasama na natin yung mga members na sila mismo nag-update ng kanilang mga accounts. Okay? So, isang tanong, pastoral formation. Kaya bang mag-update ng members sa kanilang pastoral formation? Hindi po. Dapat role po ito ng leaders. Specifically, like for example, si household head. So, ang flow po ng communication, kung tapos ng mag-attend ng, for example, formation track ang isang member, natatrack po yun sa attendance. Ayan, may attendance po yun may pastoral formation. So ngayon, after ng activity or after ng event or ng formation activity, automatic po yun na i-update natin para hindi po tayo naghahabol. Okay? So role yun ni chapter head kasi si chapter head po ang may access ng OGD. Bakit isa lang po ang may access ng OGD? To protect po the quality of data na pinapasok natin. Like po nangyari sinabi ni Tita, since si Tito ang may access dun sa yung gumawa ng account ni Tita, we have a concern right now kasi si Tito ay nag-update ng email ad without updating the encoder or si Tita. So there's a difficulty or confusion. What is going on? We want to avoid that po, especially sa level po ng chapter na marami tayong hawak, buong structure yung hawak natin. It would be a great concern. Mahirap po na concern yun kapag may na-delete na member or
Kung may natag na inactive, na active naman, sinong nagtag? Yung mga ganun po. Kasi maraming uma-access. Pero kung isa lang, or dalawa lang, kasi si chapter head, tsaka yung encoder, lang ang may access sa OGD system, mapoprotektahan po natin yung data ng members natin. Plus, nasa radar po tayo ng privacy law ng Pilipinas. Kaya, we have to protect the data of our members. Okay? Okay po. So, this is the formation track. Nakikita po natin yun sa ating formation button, sa ating members portal. Okay? Next po, activities. Anong meron sa activities? Sa activities po, dito po ang past, present, recent, tsaka upcoming. Okay? Past activity, recent activity, at upcoming activity ang nakarecord po dito. Okay? This is as good as the calendar. Okay? May mga ginagawa naman po kaming enhancement nito, but for now, this is as good as the date, start and end, yung type ng activity, name of activity, at venue. Okay? So, sa ngayon po, let's bear with this na itsura po. Pwede po itong kalendaryo, pwede naman po. Pwede. Maybe we'll consider that sa next na mga upgrades. But for now po, ito pong itsura ng ating activity. So, this will serve as a calendar po, kumbaga. Calendar of activities. Nakalagay po dyan. Para po, updated tayo kung anong mangyayari at anong mga nangyari if you want to go back. Okay? Next po, sa phone, same pa din po ang feature. Again, pababa nga lang. Scroll down, scroll down. Next po, downloads. Sa downloads po, dito po natin pwede po natin ma-download ang mga materials that we need respectively based on sa leadership natin, sa role natin. Kung tayo yung chapter head, marami po tayong mga pwedeng ma-download doon. From formation track, from trainings. Opo, available na po. Kahit hindi na po tayo humingi sa PMC. Ginawa na po itong accessible ng PFO natin from the GMC level. So, internationally, you can access kahit saan. You can access these materials. Okay po? Ayos po ba yun? Ayan po, kung kayo po ay unit head, ito po ay account po ito ng unit head, itong ginagamit kong presentation. Ito pong pwede niya ma-access. CFC, Evangelization and Mission Office, One Global Documents. Ito po nakalagay dito, mga forms, manuals, guidelines, policies in the context of CFC. At yung CFC upgrade. Ano pong meron sa CFC upgrade? Ito po ay mga material if we want to train our CFCs in the work from home setup or how to use Zoom, actually. How to use Zoom, paano i-navigate yung internet, yung mga ganun po. So, ayan po yung mga available na mga pwedeng ma-download. So, kung kayo po ay chapter head, cluster head, provincial, may level of and number of manuals na pwede natin ma-download based on respectively kung ano pong role natin. Okay? Opo. Tama. Hindi naman siguro nila i-upload kasi copyrighted po yan. Intellectual property po ng CFC. Sana po wag i-reproduce o po ibebenta sa ibang relihiyon. Nalala ko po, may born again na humihingi ng Gitcamp manual namin sa Aklan dati. Taga-Aklan po pala ako. Hinihingi nila kasi maganda daw. Ay, hindi po. Hindi po ito binibenta or nire-reproduce kasi respect po sa nag-isip at nagdasal ng manual. This is for our community use only. Okay? Sige po. Next po is apps. Ano meron sa apps? Dito po ay access po ito para sa mga conferences. Kung kayo po ay coordinator, opo, recognize po yun ng system. Kung coordinator kayo, pwede nyo ma-recognize kayo na coordinator based sa kung nakalagay po sa inyong role, program role. So, meron po kayo, bibigyan po kayo ng access. Ito po, last time may YFC icon. Okay, meron din pong last, yung, kung nabuksan niyo po yung account niyo, yung last anniversary po natin, itong anniversary natin this year, andyan pa rin po yung mga sessions, yung mga talks. So, click niyo lang po yun, ma-access niyo yung mga sessions. Okay? So, yan po yung nakalagay dyan sa apps. Okay, so this time po, i-explore na natin yung mga basic. Kung maalala niyo po kanina yung HEAT, Home, Household, Evangelization, Assemblies, Teaching, and Tithes. Okay? So, ito po yung mga basic
ng CFC member. Sa ngayon, anong meron sa CFC? Anong pwedeng magawa? Di tayo makakalabas, di tayo pwedeng mag-physical or face-to-face setup. Pero tuloy pa din ang mission. Amen po ba? Kasi nga, hindi natitigil ang grasya ng Panginoon. Hindi naka-cancel, though may lockdown, hindi naman na-lockdown yung grasya ng Diyos, patuloy pa din. Kaya po, our CFC leaders come up with these things na pwede nating magawa para maging hulmahan, maging template po ng CFC brethren natin. Okay? So yun po yung HEAT, yung mission commitment plan natin. Mission commitment plan, kasi tuloy pa din ang mission, ang commitment natin ay to take care and be present kung nasaan tayo present. Okay, hindi na natin kailangan lumabas kasi una, kasama natin ang family natin. Wait lang po, saraduhin ko lang ang aking pinto. Ay, mga bata po kasi sa baba. So una po, family day. Hindi po ito family day pag December. Tapos nag-gather yung family main. Pero parang ganun po ang sense. Anong meron sa family day? Ito po ay araw para magdasal ang pamilya at magbanding. Alam ko po, hindi lahat ng pamilya, hindi lahat ng CFC family ganito. Pero inspired po ito sa theme natin na Strive for Holiness. If we want to change the face of the earth, it should start with our family. Madali pong sabihin yun, pero napaka-awkward po gawin yun. Pero sana po maumpisahan natin. Especially iba-iba naman po ang kultura natin sa pamilya. Yun po yung sense nitong family day. Since nasa kasama natin yung family natin, halos 24/7, especially during this lockdown. Sana po may time tayo mag-bonding din. May time tayo mag-usap. May time tayo mag-household. Okay? So ano pong gagawin dito? Click nyo po ang add meeting. Pag na-click nyo po ang add meeting, may lalabas po na ganito. Head of the family, date, type, tsaka remarks. So anong gagawin? Para po kayo magsischedule lang. Para din po itong household. So click nyo po itong head of the family, automatic po yan si Tito. Pwede din po si Tita mag-ano nito. Para po, syempre, may dynamics yung mag-asawa. Pwede din si Tita mag-schedule nito kasi baka makakalimutan ni Tito. Yung mga ganun po. Pwede din po itong ma-access ni Tita. Sa members portal account niya, hindi sa account ni Tito. Okay? So, head of the family, si Tito. Date, pili lang po kayo ng date. Next, type of household. At type of activity, household or fellowship. Okay, so kung household, click natin ang household. Tapos yung topic, how are you? Kamustahan lang, simple kamustahan. Then save po natin. Automatic po yun, pag na-save natin, lalabas na po siya dito. Okay? Ang kagandahan po nito is matitrace po natin at nakakamusta natin, namomonitor natin kung kumusta ang pamilya natin. Kasi nakalagay dito. Though, andun pa din yung personal touch, andun pa din yung nag-uusap tayo, pero di ba po maganda na, ay last time, ang anak ko nakamusta ko, nakikita natin yung progress sa isa't isa, especially sa pamilya natin. Di ba po, mas maganda po yun. Kesa po, hindi natin alam yung nangyayari sa pamilya natin. Masyado tayong passionate sa ibang pamilya, pero yung pamilya natin, hindi pala natin nakakamusta. So, yun po yung kagandahan nito. Especially, ito po, nakikita nyo may history based po sa mga nagawa na dati. Fellowship, household, fellowship, household. Dalawa lang po yan, household, fellowship. Kung mass together, fellowship pa din. Baka may dasal or mag-household kayo after mass, after breakfast, kung saan kayo mag-breakfast, pwede din household din yun. So, yun po yung kagandahan na monitor po natin yung growth ng ating family. Tayo din po bilang parents, monitor din natin ating mga anak in a personal level. Next po, household. Paano ba ng household mag-record? This is also to inspire us leaders po. Na sana po kahit mahirap, i-push pa din po natin. Kahit 3 lang or minsan 2 ang umattend. Tapos messenger, tapos nawawala pa yung data. Push pa din po natin. Ma-inspire po tayo sa, like for example po sa ano nga bang area na ni Tito Hernan sa Ifugao? Ano ba? Hindi. Mountain Province. Sa Mountain Province po, nag-household po sila alas 4 ng umaga. Bakit po? Kasi ang nag-lead po ng household, yung provincial area head nila. Tapos, 4 a.m. lang po ang malakas ang data sa kanila. The rest po, mahirap na makipag-chat.
or makipag-video call sa Messenger sa Facebook. So alas 4 po ng umaga, tapos hindi pa po yun every month. Minsan po wala. Pero nagagawa pa din po nila tito. Nagagawa ng paraan kahit mahirap. Kasi gano'n naman po talaga. Hinahanapan natin ng paraan just like the parable of the Good Shepherd, that it's not about the 99, it's about the one that is somehow lost or walang connection. Walang cellphone. Nagagawan po ng paraan. Naalala ko po may isang handmaids na siya yung household head pero wala siyang internet. Ginagawa nila after nila mag-household. Since sa probinsya po yun, sa Batangas po yata yun or Laguna. Pupunta siya sa kanyang member na may wifi. Doon siya mag-upload ng kanilang household. Magre-record ng kanilang household. Or doon siya makiki-internet para makapag-messenger. Nagagawan po ng paraan. Importante po, willing lang po tayo sa leading ng Panginoon. So, household, paano po mag-record? Pareho po yung kung paano po tayo nag-record kanina ng Family Day. Makikita niyo po, pare-pareho lang yung trend. Pag na-click po natin yung add meeting, magka-add lang po tayo ng date, time, topic, title, venue, tsaka notes. So, makikita niyo po, pareho lang. Ibig sabihin, madali lang po ito. Next po, check po natin ang date. Ayan, mag-set po tayo ng date, for example. Then, set natin yung oras. Yung oras din po, madali lang. Kung 7 p.m. lang, tapos na. Topic. Anong topic? Pag clinic niyo po ang topic, marami pong lalabas dyan. Bible sharing, in-step sharing, fellowship, service meeting ba, or topic sharing, or others. Others po, pag sa ibang materials natin kinukuha ang ating topic. Okay, so pili lang tayo, for example, in-step sharing. Ano ang title? Holiness Today. Bakit may pa-title pa? To add up, ano lang po, something to look forward to para po ma-intrigue ang ating mga members. Bakit po kailangan yung ganun? Kasi po, importante ang ating household. Ang CFC household should always be nourishing and inspiring. Dapat po hindi dry yung household natin. Sana po, we keep the household holy. We keep it nourishing and inspiring. That makes it holy. That makes it fruitful. Okay po? So, kaya po may pa-title. Kung wala kayong maisip na title, ilagay nyo lang din po. Kayo na pong bahala. Pwede po yung title na naandito sa in-steps. Or, ilagay nyo lang po, household. Household lang. Wala pong problema yan. Pero sana po, let's keep our household inspiring and nourishing. Venue, usually Zoom or Messenger po, Facebook. Ano yung notes? Dito po sa notes, pwede nyo pong ilagay yung mga things to bring, things to prepare, reminders, etc. Like for example po dito, set 6 a.m. prayer time. Ano pa? Bring, pag nag-household na, dapat mayroong crucifix sa harap kahit hindi nyo nakikita sa laptop. Just to keep the ambience or the atmosphere of a household na mas ano pa din siya, prayerful pa din yung mood. Dapat meron pa din rosary dyan, may Bible pa din dyan. Dapat meron pa din crucifix dyan pag nag-household tayo. Dapat hindi tayo nakapambahay, mga brad, mga sis. Sana po walang nakachaleko. Yung mga ganun po, nakalagay sa notes. Importante po yun to keep the holiness or the reverence of our household. Same po when we go to Mass, di ba po? Kahit nakapantaas lang tayo na may collar, okay lang po yun. Importante, we show up. Or ako po, pag nagmamas, naliligo po talaga ako. Tapos, it's either I would wear yung shorts po na panglakad, hindi yung pambahay. Tapos naka-t-shirt po ako na hindi din pambahay. Just to keep myself prepared and ready for the Mass. Okay po? Hindi po yan kartehan. It's a matter of keeping ourselves the reverence of what we are doing. Amen po? Kasi po, hindi po ito basta-basta lang. It's a work for the Lord. So we have to keep the same level of reverence po that the Lord deserves. Okay po? And as a CFC, yun po yung ginagawa natin. Next po, how to check attendance. Ang ano po namin ito, ang suggestion po namin is i-click nyo lang po lahat yung box na nasa harap ng pangalan ng inyong mga members. Click nyo lang po yan lahat. Pag may nag-absent po, doon nyo po i-edit, i-unclick nyo po yun. I-click nyo uli para hindi siya ma-check to signify that he is absent. Okay? So click nyo lang po lahat para hindi po mahirap, especially maraming household members. Para po next time, after ng household, pag hindi siya nag-attend, i-unclick nyo lang po yung box to signify na absent po sila.
So after nyo po yan maklik, click nyo na po ang save. Okay? Ayan. So paano ba ma-check ang attendance? Like i-click nyo lang po itong date para po mabuksan nyo ulit. Okay? Itong date po. So ayan, i-control ko. I-click nyo lang po itong date para po mabuksan nyo ulit ang inyong household schedule. Pag na-click nyo ang date, babalik kayo dito. Kung may absent po dyan, i-click nyo lang uli ang box. To signify na absent po sila. Okay? Okay po. So dito po, pag scroll down nyo po ito, actually, pag na-scroll down nyo ito, may po inyong upper, saka inyong lower. Aside po sa mag-check, meron po tayong personal relationships sa ating mga members. Aside po doon, na kinakausap po natin itong members, meron din po tayong tangible na proof kung anong nangyayari sa kanila. Okay? Kasi madali lang po sabihin na, opo, umattend ako ng household. Pero baka hindi talaga. Hindi lang po ito para ipulis ang ating mga members. Hindi po. We want to make sure na ang bawat CFC member ay inspired every month. Kaya po mayroong monthly household. Doon po nagbi-build yung growth. Hindi po kasi tayong mag-grow, pwedeng mag-grow sa isang activity lang. Kasi po ang growth natin, it's a day-to-day journey. It's a day-to-day walk with the Lord. So, hindi po ito pamumulis. We just want to make sure that our members are pastored, taken care of. Kaya po ito pastoral role, pastoral tool. Kasi we get to perform our pastoral role as shepherds, as pastoral leaders by checking the pastoral service ng ating member, may program service ba siya, kumusta ba siya doon, nakikita natin yung formation, baka form ba ang ating mga leaders at members, baka chapter head na to pero hindi pa nag-covenant, yung mga ganun po. Nag-household pa ba ito? Nag-attend ba ng activities? At nagta-tithes pa ba ito? Ayan, nagta-tithes pa ba? I think ang ano naman natin sa tithes, ang definition natin sa tithes, wala po sa laki or liit eh. Nasa amount po ng ating willingness to give. At hindi po iyon, hindi lang po iyon sinasabi ko kasi para lang maganda pakinggan. Pero yun naman po ang definition ng tithes natin. Hindi po ito palakihan. It's more about our willingness to give. Especially po during this pandemic, sana po tuloy pa din yung tithes natin kasi tuloy din ang mission eh. Nakikita po natin, marami pa rin nangyayari. Marami pa rin pinupursue ang community natin. Kasi nakikita natin as a community that the work of the Lord is still continues. Ngayon, may drive na ginagawa ang CFC, donation drive para sa mga COVID frontliners at COVID patients na hindi kaya makapag-afford. I think nakita ko po ngayon, nasa hindi ko alam, umabot na yata tayo sa milyon. Buong community po yun na nagdo-donate. Sana po, naging part po tayo doon. That goes to show na ang natin, ang work ng Diyos as a ministry, as a community, is hindi po nagtatapos kasi may pandemic. Tuloy pa din po yun. So that's the wisdom behind po of these things, of this. Bakit po natin minomonitor? Hindi po yan pinupulis lang or para lang may magawa tayo, but there's always a spirit behind in that, a good reason. Next po, one-on-ones and two-on-twos. Ayan po. Ayan, meron din po dyan, minomonitor, nirecord din po natin ng one-on-ones and two-on-twos. Ano pong mangyayari dyan pag clinic natin ang button na yan? Ang mangyayari po, dadalhin tayo dito. Ayan, so ganun pa rin po. Nakita niyo, pareho pa din yung trend. I-click niyo lang ang add one-on-one. Pag na-click niyo dyan, ang add one-on-one, lalabas din po uli ito. Household head, member, date, venue, notes. Sa household head po, ang one-on-ones, kung kayo po ay tito, tawag sa inyo ay household head. Kung kayo ay tita, asawa ni tito na household head, kayo po ay household leader.
Okay? Yan po ang definition ng ating naming. So, si tita, pwede din siya mag one-on-one. Pero, sa mga sisters lang. Si tito, sa mga titos lang din. Okay? So, pag kayo po ay tito, ang makikita nyo dyan sa member, pag naglagay, huwag nyo na pong i-edit yung pangalan nyo kasi automatic na yan kung kayo po nag-open. Next po, sa member, lalabas lang dyan yung mga lalaki sa inyong household. Kasi sila lang ang pwede nyo i-one-on-one. Okay? Next po is date. Pili lang kayo ng date at yung venue, i-type nyo po. Ayan, yung venue ninyo. Dito ay video call sa Messenger. Tapos, ano ang gagawin nyo sa one-on-one? Pwede nyo pong ilagay dito para hindi nyo makalimutan. Need na matuto na gumamit ng members portal. Okay? So, yun yung ginawang one-on-one dito. Ginawang diskarte na dito. So, aside sa kumustahan, pwede din ito, i-train sila. Okay? Next na, save. Pag na-save nyo po yan, malalabas po dito, makikita nyo yung history. So, ganun din po. The same way, dun sa family day kanina, yung kagandahan po na monitor natin ang ating mga members sa baba, same din po dito. Dun sa household, nakita natin yung schedule sa baba, yung journey natin, yung mga naging topics. Magandang ano din po yun, points na hindi po paulit-ulit yung topic. Tapos nakikita po natin na ko-condition po natin yung mga members natin, na-lead natin sila to growth. Kasi ang topic natin nagmamature din based on the past topics na nabigay natin. Ngayon, medyo may mga how to be a father, how to be a good father, a Christian father. Yung mga ganun po, palalim ng palalim yung mga topics at paganda ng paganda. Okay? So, yan po yung kagandahan ng ating ng schedule dyan sa baba. Next po, 2-on-2s naman tayo. Click nyo lang po itong 2-on-2s. Pag na-click nyo po yan, dito po sa 2-on-2s, feature nito is para po sa mag-asawa. Okay? So, ayan po, pag click nyo po ang add 2-on-2, ang lalabas po ay ito. So, automatic na po yan. Si Tito at Tito ay nakalagay dito. John and Jane Doe, sa couple na kailang i-2-on-2s, date, venue, at notes. Pag naglagay po kayo ng couple, i-drop down nyo lang po ito, click nyo po itong arrow, lalabas po dyan yung couple na under sa inyo. Pili lang po kayo kung sino dyan. Sa case na to, si Juan at si Juana. Pili kayo ng date at pili kayo ng venue. Lagay nyo dyan Zoom or sa Messenger. Tapos notes po, syempre po, bago tayo mag-end ng ating mga one-on-ones, di ba po, pinipray over natin yung ka-one-on-one natin. So pwede po kayong maglagay ng notes, like for example po dito, kasama po sa pray-over, isama nyo yung exam ng kanilang mga anak. Mga ganun po. So, make it as personal as possible kasi kayo naman po ang gumagamit niyan. Just click nyo lang po ang save. Okay? Yes po, pwede po maglagay ng one-on-one kahit tapos na. Yes po. Even yung household po, pwede po kayo mag-record kahit tapos na. Kasi ang purpose po nitong members portal natin is to record po yung mga events natin. Doon lang po kayo hindi pwede na mag-record na tapos na kapag assembly po. Hindi po kayo magpag-attendance ulit, especially yung hindi naman po kayo naka-attend. Yes po, welcome po tita, dito. Save, and then after po nito, save na po yun. So automatic po yun, lalabas na po dito sa baba. Ganoon din po sa phone, lalabas din sa baba. Yung nalagay natin schedule. Okay, sa reports po, dito sa reports, mayroon pong dalawa. Service meeting, tsaka reports. Itong feature po na to, available lang po ito sa ating unit heads. Okay? So kahit hindi ko na po actually discuss ito. Bakit available sa unit heads lang? Kasi po, as chapter heads, ang reports po natin at service meeting report, doon po natin i-generate sa OGD account natin. Okay? Hindi po sa ating members portal. Bakit po sa unit heads meron? Kasi wala po silang access sa OGD. Wala silang OGD kasi ang hawak lang nila, ang baba nila ay sa unit heads ay mga household heads. So anong minomonitor nila sa reports? Focus on monitoring the household. So si unit heads ang nagme-make sure na ang household ay nangyayari. Na ang household ay may uma-attend. Yun po ang trabaho ni unit head. To make sure na ang household ay nangyayari. Ang trabaho ni chapter head is more on taking care of the unit heads and the whole chapter. Okay? So kayo po nag-conduct ng training, CLP,
at making sure na inspired at na household natin sina unit heads. Kasi sina unit heads ang magre-ripple down or magdadala ng inspiration pababa sa mga household heads. At si mga household heads ang mag-inspire at mag-motivate, magbababa ng inspiration sa mga members. Okay? So, ganun po ang flow ng ating role, pastoral role. It should be the same pagdating po dito sa OGD. Okay? Hindi po tayo mag-a-adjust sa OGD. Si OGD po ay nakamodel sa structure at kultura ng CFC. Okay? So dito sa reports po, pakita ko na lang po ito para po ito sa mga unit heads lang actually. Kasi po si chapter heads, doon naman kayo mag-generate sa OGD. But for the sake of knowledge, yun po, itutuloy ko po ito. So click lang po ito, reports, lalabas po itong dalawang tab na ito. Household head report at household attendance. Sa household head report, dito po makikita kung ang household head ay nag-conduct ng household. Okay? So, ang household head ay expected to conduct twice a month of household sa kanyang member. Twice a month. That means, dapat may nakalagay for the month of, for example, ngayon po August, dapat may nakalagay na 2 sa baba ng kanyang pangalan. Okay? Dito po sa household attendance, dito naman po makikita yung attendance ng mga members, kung umattend ba siya. Okay, for example, si member, for the month of August, isa lang. Ibig sabihin, absent siya sa isang household. Okay? So, ganun po yan. Monitor po natin. So, pag clinic po natin ito, household heads report, may lalabas po na ganito. Ayan, household heads report, household meeting conducted by household heads. Select nyo lang po ang year 2021, tapos export report. Pag clinic po natin ang export report, may mata-download po na Excel file. Sa Excel file po na to, kahit po sa phone, pwede po itong i-view. Makikita nyo po dito ang pangalan ng unit head tsaka household head. Right now, makikita natin yung mga kinandak niyang household. So dito si John Doe, nung Feb 1, nung Feb, isa lang din. Itong si John Santos, 0. Pero, this is a point of engagement. Bakit po sinabing point of engagement? Kasi we now have a way na makamusta siya in terms of this. Brad, kumusta yung household natin? Nakikita ko dito, 0. Baka hindi nyo lang na-record, Brad. Ay, Brad, nakalimutan ko. Ay, nakalimutan na pala. So, i-record natin. It's a way of reminder. Or baka hindi talaga siya nag-household, ditas and ditas. Problema po yun. At least right now, we have a subtle way of saying, Brad, baka hindi nyo lang ito na-record. Ay, Brad, hindi talaga kami nag-household eh. Ay, Brad, tuloy nyo pa din. Di po ba? Mas may engagement natin, mas tangible. Hindi lang po nang gi-guess. Isa po kasi feeling ng mga leaders natin, mga household heads natin, ginajudge sila. Pero actually, using this, meron tayong tangible proof na hindi to coming from the place of judgment. This is coming from the place of truth. Kasi nakikita po natin dito, paano yung ginagawa talaga. Or baka meron namang ginagawa, hindi lang nare-record. So, it is a good tool to remind one another. Amen po? Disregard nyo na po yung 0, yung 10. Kasi ginagamit po namin ang account na ito for presentation. So, for sure, nung generate po ito, nag-record po dyan. Kaya nasusobrahan. Dapat po 2 lang yan. Nangyari 10. Okay? So next po natin. So that's the household report. Next po is household attendance report. Pag clinic niyo po yan, ayan, may lalabas din pong ganito. Pareho lang po. Household attendance report, members attendance report, and household meetings. Okay? So ito ay attendance ng members sa household meetings. So click niyo lang po ang export report na yan. Ayan, yan po. Click po. Ayan. And after, lalabas po ang may mada-download po ulit na Excel file. Dito po sa Excel file na to, makikita niyo po unit heads, household leader, household head, members. Makikita niyo dyan yung attendance ng kanilang household. Okay? So, makikita niyo nung Feb, ang pinaka maximum po na household dapat po 2 lang. Okay, 2 lang. Pero dito po may mga 1310. Again, this is a test account po. Ginagamit po namin ito para mag-present. Kaya minsan po generate naman yan na madami. Yan po na yun. Dapat po 2 lang. This is for the members. Conduct natin. Okay?
So, dapat po nakikita natin ito kay member, meron siyang 2 sa Feb. May 2 din siya sa February, January, February, March. If buong year, attendance perfect, dapat 2, 2, 2, 2 po lahat yan. Cut number 2 lahat. Kung meron man pong 1, I'm sure yung mga absence ng members, meron pong good explanation yun. It's a way of engagement. It's a good opportunity for engagement. Makausap natin, makamusta natin. Okay? So, yun po yung kagandahan. Nakikita po natin yung aside sa personal at relationship-wise na pag-communicate, meron din tayong tangible na tool or proof of what is happening sa baba. Okay? So, it doesn't tell everything po. We can agree for that. It doesn't tell everything, but it's a good tool. Kaya po ito tool kasi hindi niyo po kayang gawin lahat. It's you po as leaders. Tayo pa din po yung kailangan gumawa ng mga bagay. Ito po ay tool lang para po ma-record, para ma-monitor. Mas maganda po na may monitoring. Siguro po naalala niyo pa dati, nung transition kayo as leader, walang kasabay na transition ng mga papel, ng mga record. Back to zero kayo sa kuha ng pangalan, date, address, birthday, back to zero every time. Yun po yung nangyayari. Ako po, in my experience, sa pag-transition sa akin, in terms of YFC na nagsiserve po ako, back to zero lahat. Walang data, walang kung ano mang past data or kung saan ba tumigil ang information ng mga members dito. Wala. Kailangan mo pang isa-isahin. Kailangan mo pang kausapin lahat, which nauubos yung oras. Matatapos na yung taon, hanggang ano pa lang, nasa 2% pa lang yung nagagawang mga kailangan gawin sa isang area or chapter. Magta-transition ka na, hindi pa fully na transition sa'yo yung mga responsibilities ng dating leader, which that is a sad reality po that we have sa CFC. Kaya po, hinahabol po natin ito ngayon. Okay? Kaya po nagte-training tayo ngayon. So, yun po yung kagandahan ng mga reports na to ng OGD. Next po, service meeting report. Okay? So, anong feature ng service meeting report? Meron po ito, accessible po ito sa ating OGD account for the chapter heads. Wala po si household nito. Meron pong household head dito. Kaya pasensya na po kayo sa mga jargons na to kasi this is for the chapter heads po, not for the household head. Si household head focus lang sa members. Okay? So, ayan. So, ayan po. Ito pong itsura ng ating service meeting report. Ito po yung history. Kunin lang po natin is generate report. Click na po natin yung generate report. Ayan. May lalabas po na ganito. Okay? Para po itong isang mahabang bond paper na may nakalagay po ng overview ng isang unit. Isang unit, may 5 leaders, ay 5 membership, 3 leaders, 2 member. Okay? Huwag niyo pong i-mind yung 2 member kasi example lang po ito. Huwag po kayong mag-alala. So dito po niyo makikita, yan po, for example, chapter assembly. Ito po. So isang buwan at may isang chapter assembly na nangyayari. Okay? Ayan po, 1. Pero, ang actual, 0. Walang nangyari. So ibig sabihin, sa 5 membership, na dapat uma-attend, na-nourish at na-inspire this month, out of the 5, walang na-inspire. Walang na-nourish kasi walang nangyaring assembly. Ganun po ang math nun. And that's a concern. Okay po? So nakikita niyo po ngayon yung big picture. 0 or 1, they have significance. Kaya po na-mention kanina ni Renji, numbers have significance because it tells a lot about what is happening in the ground. Kung 0 po ito, 2 lang po yan. It's either hindi lang na-record or hindi talaga nag-chapter assembly. Now, you have a way as a leader to check on this at ma-improve ito next month. Yun po yung kagandahan nito. Nakikita niyo din po ang tights. Nagta-tights ba ang ating members? Pero pumasok for the unit, 500. Okay? May 500 na pumasok. Total year to date. Ito po for the whole year. Pero for the month, wala pong pumasok. For the year, 500. It tells a lot about our generosity in our leadership. It should boil down to our generosity. If na-inspire po tayo sa community,
only product is generosity. Amen po ba? Kung kayo po ay inspired sa community, kung kayo po ay Kristiyano, kung kayo po ay totoong na-encounter niyo ang Panginoon, the only outlet for us is to be generous with ourselves because we are blessed. Yun po ang measurement ng tithes. It's our generosity because the Lord blessed us. If this doesn't happen, then there's something wrong with our leadership. And that is truth po. I'm not trying to judge anyone. Totoo po yan. It's a truth that measures one's generosity if you truly met the Lord. Ayan po. Next po is one-on-one. Ayan po. Sa one-on-one, nakikita pa natin dito. So since merong 5 na membership, so times 2, kasi at least merong, at nakalagay po dito, huwag po kayo mag-alala sa report, meron po siyang description sa gitna. At meron din siyang breakdown. Okay? So, for example, dito po sa one-on-one, all members need to have one-on-one with their household at least twice a year. At least. If the need arises, then it should be more. But in terms of the pastoral growth, at least nakakamusta natin yung mga members natin. Kahit twice a year. Okay, so times 2 for the year, times 10 siya. Kasi 2 times 5 is 10. So, dito nangyari is 130%, may 3 sobra. Which is okay, kasi baka yung 3 sobra is necessary yun. Kasi baka may concern, baka may kailangan kumustahin ng mas frequent. So, okay lang po yan na sumobra. Hindi po yan mali. Huwag lang pong magkulang. Okay? For example, on 2-on-2s naman po, and 2-on-2s times 2 pa din per household. So, times 2 sa 5 members, times 2 ngayon, so 10. So, merong sobra din, may 3 sobra, baka din po ano din to, necessary. So, that's okay. Ayan, next po, yung family household natin. Ang term po doon dito is adherence to monthly family household. Okay? Yun po yung family household. So, meron pong 5 members, membership. They're counted so far is meron 3 families. May nangyaring household or wala sa isang family, 0 po nakalagay dito. Again, baka po hindi lang po na-record. So, nakita po natin dito ang status ng ating area. Sa level po ng chapter, ang kaibahan lang po doon, same pa din po. Same pa din ang mga details nito. Ito naman po, household. Nakikita po natin dito, household attendance. Dapat merong 60. Kasi po, active leaders. Sa mga leaders po, 4 beses po tayo nag-household, di po ba? Bakit 4? Kasi 2 sa lower, 2 sa upper. Yung upper po yung nourishment natin as leaders. Yung 2 pong household na binibigay natin, para po naman po sa lower natin yun. So sa atin po, ang bilang sa atin ay 4. Sa members, 2 lang. Okay? Kasi wala naman po silang lower nila. Okay? Sila po ang hina-household. So with this, times 4 times 2, 16 ang expected, nangyari 0. So out of the 16 na household na dapat nangyari, may 0. Walang nangyaring household. Okay, so yun po. As a unit head, nakikita natin yung status ng ating unit pastorally at reality-wise. Kung ano bang mga need. Baka kailangan ng household training, baka kailangan ng CLP training, yung mga ganun po. Or baka kailangan ng kamustahin ulit. Kasi ngayon, we assume na ang lahat ay okay lang. Baka kailangan tawagan na ulit, kamustahin ulit, kamusta na sila during this pandemic. Mga ganun po. Nakita po natin dito yun. Kaya po malaking bagay po ito sa chapter head. Kasi kung ito po ay hindi nasisilip ni chapter head, ano po ang information niya sa chapter? Wala siyang nakukuha ang information aside dun sa mga usap-usapan or sa mga kwentuhan sa iba. Pero in a more tangible manner, this is the best way to go. Kaya po ito pastoral role, or pastoral tool, ba't ko na ulit yung pastoral role? Kasi this is our pastoral role, to pastor, to take care. Dito pa natin makikita yung status. Kung nakikita po natin na sa household po, yan po nakalagay dito. Number of planned household for the month, may expected na 6. Pero may 0 na wala. Hindi nangyari. Or walang nangyaring household. This is a concern. Concern po yan. And that should be something na alam natin as chapter head. Kasi ang goal natin is to inspire and to
help our brothers and sisters grow in our community through these things. Yun po yung kailangan ng community ngayon sa panahon ng pandemya is ma-reinforce lang po yung mga basic family, household. Kung meron mang CLP, hindi po ngayon encourage na ngayon ang encourage is gawin siyang malakihan, province or sector para po hindi mahirapan yung mga tao. Diba? But if we can do this in a regular basis and ma-update po natin, this is a very powerful tool po as tayo magamit natin as chapter head. Kasi nakikita po natin ang detail. In terms of reporting is very important kasi hindi lang po yan reporting with numbers that doesn't mean anything. Again, numbers and data have significance because they represent souls of our brothers and sisters. Mga kapatid po natin to. Okay? So, ganun po ito ka-importante. That's why meron pong ganitong feature for us chapter heads. Again, this is for the unit heads. Makikita lang nila dito yung mga unit. Unit lang nila. Nakita niyo po dito sa pinakababa, ayan po, meron pong status kung sino ang mga members na may portal account na. Sino yung mga leaders na wala pa at members na wala pa. So wala pang sa lahat. So since dito po 5 ang membership, lahat sila meron na. So out of the 3 leaders, 0. Out of the 2 leaders, 0. 0 ang wala. So meaning nito, meron na lahat. Makikita niyo rin po yun sa chapter ninyo. So, ayan. Makikita niyo kung sino yung mga wala pa at sino yung mga meron na. Okay? So that's the report, service meeting report. Next po sa tithes, I will skip po itong part na to. So, ngayon po, ang setup ng tithes, kung ano po ang setup ng probinsya. Okay? Ang tanong, pwede ba namin ma-check sa aming members portal ang tithes namin, kuya? Pwede po. Pero we have to bear with the province po sa PMC. Kasi for sure po, ang setup po nito sa probinsya is, sa probinsya, magre-remit kayo sa chapter, si chapter magre-remit sa PMC. Di po ba? Ngayon, hindi po ito lalabas dito unless ma-encode po ni province. So for as long as hindi po siya na-encode, hindi nyo po ma-check dito. Hindi siya magre-reflect. Ba't ko po sinabing bear with the province? Kasi po, ang inyong mission worker nasa Manila, wala po siya dyan. Kaya hindi ko po alam kung sino po ang nag-encode ngayon sa PMC. Or baka nga close ang PMC natin ngayon. So sa ngayon po, hindi ko alam ang setup ng Pangasinan. Hindi ko alam kung baka GCash ba yung pagta-tights natin ngayon. Let's bear with the setup ngayon nga pandemic. So for sure po, hindi nyo po ito makikita agad. Hindi po ito magre-reflect agad. Pero eventually, in the long run, makikita po natin to if makasabay na po tayo, ma-cope up na natin yung encoding. Directly po itong magre-reflect. Okay, so ito po ay sa essence ng nakalagay din sa presentation po na meron ako. Ito po ay nasa essence ng branching. So wala pa po tayo sa level ng branching. Ibig sabihin ng branching is kung ano pong setup ng GMC dito in terms of the office operation ng Global Mission Center. Ganun din pong operation natin sa PMC in terms of data, in terms of flow ng operation. So kung nasa branching po tayo, dun po, for sure, ma-reflect po agad yun. Kasi pwede na tayo mag-remit gamit itong ating members portal. Kapag naka-branching po tayo, pwede po natin gamitin mag-remit. Pero ngayon po hindi. Kaya sundin po natin ang setup ng probinsya. Kaya hindi ko na po ito i-represent para hindi po madagdagan ng inyong information sa brain. Baka po mabumigat ng inyong ulo. Okay? So that's how you're going to use your members portal account as a unit head, chapter head, and member. Ang naging kaibahan lang po is yung SMR, yung service meeting report, okay? At saka reports. Service meeting report po ang ibig sabihin ng SMR. At saka yung report sa household. Okay, so this time po, we will proceed po sa ating breakout room para po